guys! Hello, magandang hapon sa inyo. Makikita nyo po ba yan? Ang mga building na yan sa taas. So, andun nga yung pinsan ko, kumakaway. Samahan nyo ako guys at pupuntahan ko yan. Pupunta ako doon kila tita, dyan sa third layer na yan. Yung building na yan guys, yan. Hindi nakita yan. Yang may color maroon or red. So tara na guys, samahan nyo ako. Dito tayo dadaan sa kabila. Dito sa harap ng bahay namin. Paliko dyan, palibot dyan. Tara tara, samahan nyo si Tres. Tara na guys, samahan nyo ako. Tayo ay pupunta doon sa aking pinsan. Likot ng aking kanto. Ayan, nandito na tayo guys. So ito yung kanina natatanaw nyo, yung building dito, yan sa taas. Natatanaw nyo doon sa may bahay namin. So dito na tayo. Akit na ako. So ayan, may batang makulit. Asan sila, Ate She? Nandun sa taas. Nag-vlog. Bibilangin ko lang yung hagdan. Pataas. Sa inyo? Nasa inyo, boy? Sa kanya? Nasa amin. Okay. Saan ka? Masain ka, boy? Masain ka? Ayan. Yung kaninang natatanaw nyo, yan guys, oh. Yung kila tita ko. Yung kaninang natatanaw nyo sa bahay, ayan, na-building na yan, oh, yan. Tapos ito na. Ito na yung kaninang natatanaw sa bahay. At ito yung sa baba, oh. Ang taas ko na. Sa taas na ako guys. Tapos dito, pagdating dito, meron pa rin hagdanan. Hihingal na si Tres. Papunta ka tita ako dyan sa kabila. Yan. Dito muna tayo sa taas. Andito daw yung aking pinsan. Yan. Ito yung hangganan guys. Ang taas na, diba? Yung bahay namin, yan na may kulay green. Yan, na may bubong. Kulay green. Diba? Tapos sa harap namin, yung bulkang mayon. Ayaw magpakita. Ayan. Ang ganda ng view dito guys. Kung wala sanang ulap, ang ganda ng view dito. Ang harap ay bulkang mayon. Hiningal talaga ako. At ito yung mga bahay dito guys. Bawat, para siyang apartment. Kanya-kanyang pinto. Ang ganda, diba? Ayun, oh. Kanina dyan ako galing, oh. Dyan ako galing sa baba kanina. Yan yung bahay namin na kulay green.
ayan po guys, kasalukuyang nasa biyahe na si Tres. Pauwi na po kami ng Sorsogon, doon sa kabilang probinsya. Pabalik na po si Tres ng farm. So, ayan pa rin yung view ng Bulkang Mayon, nakikita pa rin sa kalsada. So ayan guys, panoorin nyo muna.